Tingnan nyo ito guys na puno. Oh. Tingnan nyo, ang daming tinik. Ayan, ayaw ito magpakuha ng bunga. Pagdating sa dulo, makikita nyo ang daming bungang berries. Ito yung tinatawag na Chinese berries. Ayan, kunin na natin. Yan. Ayan pa sa dulo. Yan, kunin natin. Wow. Ayan, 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 ayan. Ayan pa. Kita lang yung piano. Ayan, oh. Hilaw pa siya ito. Kulay green kapag hilaw pa. Kapag hinog na. Ay, sugod. Kapag hinog na ito siya, oh. Kulay maroon. Ang ganda ng kulay, oh. Chinese berries. Ang dami sa taas, kaso lang, tusok ang mata ko. Kaso lang matataas. Yan. Makikihingi po, nagpaalam kami sa puno. Hingi po kami ng Chinese berries. Ang taas. Kaso lang kapag kinain mo to guys, may ano sa, naiiwan yung dagta sa ngipin. Para kang nagnganga. So yun guys. Andito kasi sa aming dinaanan. Marami kami nakita. Ayan. Tara na, tara na. Let's go na. Bye bye bye.